1, 2, 3, come on. Come on, come on. I never see you happy. You always treat me badly. You say you always tired, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can't live without you, without you. I
What? Shui 77K bus. We're going down to get off here at Kill Cow. Malapit lalakad tayo mga 3 minutes. Kill Cow. Tapos maglalakad tayo, pasulong. Yan. Bababa na. Ako'y maiihi na. Em coi Coco. Yan. Dito ang baba namin. Yan. 77K. Here, the start. Across the road, across the road. Very hot. Today is good weather. Blue sky, green trees. This is my third put. Sitana, pit or put. Bilad kami kaya malapit na ako sa unang matarek. Ayan, yung dalawa kong kasama yun sa baba. Sabi ko mauna ako sandali para i-prepare ko yung drone. Almost there. Ayun kami galing.
May nagmumotor dyan. Pa kami dun. There. Mainit. Maganda naman yung hangin. Medyo malamig, hindi ka kainitan. Ito ang weather na talagang the best for hike. This kind of place. Walang puno. Yung dalawa kong kasama. Ayun, nagpipicture sila yun. Lupa siya, oh. Madulas ang ano. Ayun sila. Galing kami doon. Yun, doon kami. From that village, we went there. Ay. Bumabalik ako. Mabigat kasi yung bag ko sa likod. Oh, may daan ng motor. Tingnan nyo. May nagmumotor dito kasi. Ayan. Buwis buhay. Ayun. Ang sarap mabuhay. Gusto nilang sirain. Kanilang buhay. Nagbabike. Nagmumotorbike pa naman dito. Siguro may sapusa. One time na magkaano sila dito, magkamali. Di ba gulong na sila dyan. Ang taray ko. Ayuman malapit din, pilit pa rin mararating. Ayan, daanan niya ng motor. May nagmumotorbike dyan. Nagmumotorbike sila. Malayo natin. Doon tayo pupunta. Wala kami sa kalahati. Ayan, lalaro sila. Alam mo, magtatago kami. Lakas ng hangin. Wow, lakas ng hangin. Takot ako. Yan. Lakas ng hangin. Lakas kami, nasa katuktukan na kami ng Mount Tralalala. Ayun na yung summit. Wala pa kami sa summit. Ayun ang summit. Yun. Ilan summit eh? Dalawa yan. And then we are going over There. Going down. Yes. Lahat ng inyong nakikita, hindi sa akin yan. Diyan ko na. Uy!
first I like it, this one. Really like this one. Oh, you see that formation, the hills. Ayan na yung first summit. Like I can do something for you. You lick your lips, you think you're slick. You stalk like I'm a piece of meat. Ayan na sa summit na. Diwata. Ayan o. Video yan, te. Ay, ano ba yan? Scam lang yan. Okay. Ayan ang second summit. Ayan. Kasi galing kami doon. Doon. Ayun yung summit na isa. Sa taas na yun. Next summit. Malapit-lapit na rin kami. 4:30 na. Ay, nag-start kami around 9. 9:30 like that. Or 10. But, ang lakad naman namin, hindi kami yung dali-dali. Alam niyo na. Take a photo. I play my drone. Yan sila. Ayan, malapit-lapit. Ay, ang ganda ng puno, oh. May pahingahan. Kaya doon tayo.